Pag tayo late ng isang araw tumulong, pero July 4 ngayon 2025, maulan. Kailangan mag-file ng leave dahil may mga kailangan akong maintenance dahil hindi na kaya kasi ng parents ko ng mga senior na. Yan, tingnan lang natin kung anong meron sa anos. Meron kong yung gulong kasi ng nanay ko, yung yung kasi isa loob, nakasitag sa loob. Interior, yung interior butas yata. May gulong ka ba nun? Or I mean may nun? Oh, may interior na. Pang yung alam mo yung Japanese bike? Yung mga pang Japanese na bike, yung maliliit lang, parang pang kanto-kanto lang Hindi, dadaling ko dito. Pwedeng vulcanize mo muna pansamantala, tapos bili ako ng interior, tapos daling ko na lang ulit. Okay lang yan? Sige. So pwede ba siya i-vulcanize? Oo, kung pwede ba. Sana. Ko mula doon ko hihilahin ko Sige. Anong oras na magbe-break? 12. May oras pa. Sige. Babalik ako mamaya anak, may dadaanan lang ako. Okay. Hopefully ma-remedyo ng konti dahil mula dun sa amin hanggang dyan walang ko yung bike. Yun, tingnan nyo naman, wala na akong gas.
di pa paunahin. Ayan ang bili ng mga tao ngayon na. Tulad nun, yung tao na sa kotse, may lasya. Tapos sintrike, nakamuso na yung sasakyan, pati na una. Malatadong busy morning ngayon. Ano oras? Alas 10 na pala. Nahabol kasi natin kung ito rin, atat rin. Nahabol natin kung ano pag-view ayun babagsak yan. Hindi mo rin masisi mga tao kaya namamadali pero sana safety first for as much as possible. Hindi ka na maghintay ilang segundo habang buhay mong pagsisisihan or mapapagastos ka ng oras. Mas maganda nga as much as possible walang perfecto, kahit na ako nagkakamali rin ako minsan, pero yun lalo na kunwari mainit ulo mo no? Pero yun na, kaya nga nagawa yung mga batas na yan para maiwasan yung walang perfecto, minimize lang natin yung mga incidents or accidents as much as possible. Okay, final destination na naman. Sana huwag muna umulan. Hassle talaga paglagay tsaka pag alis ng kabote.